guys. Kakagising lang namin. Nag-alarm ako ng 6 a.m. Pero 7 a.m. na. Kinakain kami ng kama. Sarap matulog guys. Sana laging ganito everyday. Nakatamad pang bumangon pero kailangan namin bumangon dahil 8 o'clock ay bukas na ng beach. Mag-beach tayo ng 8 a.m. Sarap matulog. Sana ganito lagi everyday, no? Nakatamad pang bumangon. Pero 8 a.m. pa naman ang beach. Madali na. Sarap matulog. Ayaw na namin umuwi. Ito na ang ating OOTD ni Madam. Yan, punta na tayo sa beach. Ating OOTD. Excited na ako sa beach, guys. But yung asawa ko ay yan, may ginagawa pa siya. Wait lang natin siya. Then, punta tayo sa beach. Guys, punta na kami sa beach. Daddy, ka na. Yes. So, 8 a.m. So, ayan na po si FPJ. Fernando Corvino. Sige, harap mo yan. Saan ka man pumunta? Hahanapin kita. Yeah. Bali. Let's go! Ilabas na mga bihay. Uy! Guys! Ano yun mo? Wala na. Cellphone. My God. Guys, walang tao masyado dito sa labas. Siguro nasa beach na sa wakas. Nasa beach. Nasa beach. Excited na akong mag-swimming. Baka madapa tayo guys sa ating long dress. Baka maapakan ni Daddy ang aking long dress. Yan guys ang ating view. Yan, good morning. Good morning. Napakagandang umaga.
makita yung Staycation. Dito na tayo uli sa loob. Ayan, maunti pa yung tao. Maunti pa. Yun, maunti pa ang tao guys. Saya-saya. Good morning. 3, 2, 4 months. Stay in the hotel. Yes. Ano oras? Are you going to use the facility now or just only to look around? Look around. Okay. Wait, bro. Wait. For look around, it's okay lang po. No use. If you only decided to use the facility, then you need to sign. Ayan guys, meron siyang palaruan sa mga bata. Yan. Kaya lang close siya. Hindi yata. So ito yun. Ito lang ito, slides. Ito yung sa pambata. Ayan, may dalawang pool para sa kids. Ayun ba yung isa? Ayan, sobrang laki niya. Ayan, kakaunti lang yung tao. Kasi maaga pa. Saya-saya. Solo namin ni Daddy ang swimming pool para sa mga batuta. May slide siya. Yan. Ganda guys, diba? Tapos yung swimming pool. Ayan siya lang. Ayan. So, may restaurant din dito. Ayan. Ano to? Pool area tour. Char. Pool area tour. Tapos, ito yung sa mga masyosyonda. Dito kami nag-swimming kahapon. Ayan. Wala pa masyadong tao. Ayan. Ganda, diba? Ito yung restaurant nila. Ayan. Ang laki ng area nila kaya nakakatuwa dito, guys. Yan yung beach. Tapos may bar. Ang dami, diba? Katuwa dito, guys. Yan yung beach. Yan. Bayshore Beach Garden. Ganda, diba? Winner. Oh, ganda. Di ka. Ganda ng mga puno, guys. Oh. Grabe. Ganda dito, guys. Yay! Ganda. Yan, nahilo na po.
Guys, grabe ang lamig ng tubig. Yay! Beach. Beach ka, girl! Sobrang lamig ng tubig. Hindi ko kaya. Hindi nga malamig ko pag kaya. nakalubog ka na. Hindi ko kaya, guys. Wala Ang na kayo. lamig. So, yan. Nilipat lang kami. Dagat? Guys. Sobrang sarap. Nakaka-enjoy talaga. Swimming is real. Lilipat muna kami ng pwesto. Right. Lipat lang kami ng pwesto. Guys, hindi talaga. So guys, di talaga ako nakaligo sa dagat. Ang lamig sobra. Ang sarap lang mag-chill yan. Chill lang tayo. Wala masyadong tao. Ayan, si daddy lang. Ayan, si daddy lang naliligo. Wala masyadong tao guys, look. Ayan, kaya maganda. Solo namin ang beach. Ayan. Solo namin ang beach. Siguro pag mga pahapon, nasa ka marami. Ayan, wala na. So, ang saya lang. Ang saya-saya lang mag-relax. Sana laging ganito guys, no? Pero hindi pwede. Hindi pwedeng laging ganito. Pasarap. Mahirap. Ayan. Kapag nagwo-work ka, reward mo naman yung sarili mo ng ganito, guys. Ayan. Sarap lang mag-enjoy. Para makaligo na ako at kami uuwi na. Enjoy na enjoy sa dagat. Daddy, enjoy ka sa dagat? Sobrang enjoy siya. Umula na siya. Namumula na siya, guys. Sulitin lang. Day yun. Last day. So, magsiswimming na rin ako. Sabay ako na si Daddy sa swimming pool. Hi guys! Nilalamig ako, Daddy. Dito naman tayo sa pool. Ay, si Daddy. Inaayan niya ako sa malalim eh. Daddy, di ka. Ito tayo sa pool. Yan. Sarap mag-swimming, guys. Solo namin yung pool. Maunti lang yung tao, guys. Oh. Yan, maunti lang yung tao. Yay! Yan, guys. Enjoy na naman namin. Wala masyadong tao. Dito na ako sa mababaw kasi hindi ako marunong maglangoy, guys. So, it's already 10:15. It's already 10:15 at mainit na. 15 minutes na lang, babalik na kami sa loob. Kasi mag-out na rin kami, guys. So, yun. So, uwi na kami. Doon na kami magbabadlaw sa room namin. Kasi matutuyo din naman kami. Mahaba pa yung lakarin bago makapunta sa hotel. Medyo malayo yung paliguan nila papunta sa hotel. Si daming sugat. Hey. Gusto pa ni Daddy ayan na, may gym. Kaya lang, wala siyang dalang outfit pang gym. Pang swimming lang. So, yun. Saan mag-treadmill? Uwi na kami.
Next, balik kami dito. Kasama ang buong 10-0 to family. Lamig. Bye-bye. Guys, bye-bye. Yan, update tayo. So guys, grab. Sobrang nag-enjoy kami kahit sobrang bilis lang. Sayang kung yung gabi, no? Pwede mag-swimming. Ang saya sana. Daddy! Sobrang nag-enjoy ka ba? Ako nag-enjoy talaga ako. Sinulit talaga. So, maligo dyan sa club. Gusto niya dito. Yan. Gusto niya dyan maligo. Yan, sa tubig na yan. Kahit malangis. Malangis. Yan. Uwi na kami. Sarap maligo. Grabe. Sobrang sarap maligo. Ay, ano may ari ka doon? Ayan. Kalimutan namin mag-face mask. Ayan. Ayan. Yung mga ganyan, o, yung snacks. Uy, daddy, malaglag ka dyan. Uwian na. Masya is real. So, guys, ayun, ready na kami at nakagayak na pag-uwi. Gaantay na lang ng oras. Sobrang sulit dito, guys. Sobrang ganda. Sobrang lakas ng wifi. Wala kang lahat ng kailangan mo. Tatanungin nila kung ano pa yung mga kailangan mo. Tapos sa pool, hindi siya crowded, sa dagat. So, ayun, sobrang nag-enjoy kami, guys. Sobrang nila dito. Sobrang ganda. Ayun, sobrang accommodating. Yun. So, babalik kami dito. So, ayun, guys. Sobrang maming room na to. Yan. Yan, nilinis ko na ulit siya. So, yan. Gayak na yung gamit namin. Ayan. Uwi na, guys. Nag-enjoy ka? Yes. So, guys, vacation is over. Wala sila na yan. Uwian na, guys. Tapos na ang bakasyon. Lagi. Boy, InterCon. Hi! Wala pa rin. Yun. Ikaw na ba? Wait. Ayaw pang umalis. Check out na to. Check out na, guys. Hi! Sabi ko, Uwi na. okay, amusement, okay. Services, okay. So, recommended ko lang 10 na. Hi, guys. Doon yata ang exit. Ito pa rin. Bye, InterCon. Walang taxi.
nakakaantok. Sobrang lamig kasi ng tubig sa dagat guys, kaya hindi talaga ako nakapaligo doon. Sa swimming pool ako nag-enjoy. So, yun na guys. Lalaban naman pagkadating. Ang tambak ang labada. So guys, nakakaantok. Antok much. Pagdating ko sa bahay, feeling ko tulog ako. Sarap matulog. Sarap matulog. Yes, U-turn. Ayun ang bahay namin guys. Lapit na kami. Makakatulog na. Turn right, brother. Ngayong gabi. Sa panaginip. You go straight, brother. Straight. You paid already? Then here, brother. Just here. Just here, brother. Thank you. Bigay ko sa ito na. Oh, bigyan mo na. Okay. Thank you so much. Ano natin na compartment? Thank you, thank you. Money. So guys, nakababa na kami ng taxi. Ayan. Dito na kami sa Ansyon. Aming bahay. Yan ang aming bahay. Back to Can Tailoring Building. Right then. So, ano masasabi mo? Nandito na tayo. Tutulog lang. Ayan, tutulog kami kasi nakaanto. Sa church nila. Dito na kami, guys. So, guys, dito na kami sa bahay at yun, pahinga na uli. So, guys, hope you like this video at sana nag-enjoy kayo sa aming holiday vacation. Kahit saglit lang, nakapag-ano naman kami. At least nakapag-relax ba. Ayun. So, guys, see you on my next vlog. Hope you like this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more upcoming videos. Bye, guys! See you on my next vlog. Bye! Keep safe and God bless. Bye!